Welcome back mga ka-YT! Sa video ito ay tuturo ko kung paano gumawa ng YouTube banner at kung paano ito ilagay sa iyong channel. Libreng-libre po ito mga ka-YT at madali lang gawin. Lalong-lalo na sa katulad natin na bago lang sa YouTube. Anong pang hinintay natin? Tara! Una, open po natin ang browser at pumunta sa search bar at i-type si canva.com. Then hit enter. At bago tayo mag-umpisa, mag-register muna tayo gamit ang ating account, Google at saka si Facebook. So sa akin, gamitin ko ay si Google. Click sign up with Google para makapag-sign in. Type nyo lang yung Google account nyo at saka password. Oops! Sorry po. Ayun, nakapag-sign in din. Hindi ko kasi makita anong pinatype ko eh. So, ito ang makikita natin sa dashboard ni canva.com. At nakita ko na ang logo ko, ibig sabihin, nakapag-login na ako. So, dito sa all your designs, dito po mapupunta ang mga ginagawa nating mga projects o ma-save dito. Dito sa search Canva, type niyo po YouTube channel art. Papakita ko lang dito ang iba't ibang klase ng layout na mapipilian natin. Balik po tayo dito sa search Canva. Type po natin ulit YouTube channel art. Dito, may makikita po tayo na plus sign sa itaas. Create a blank YouTube channel art. Yan po ang gagamitin natin. Click nyo lang po. Dito sa templates, marami po tayong mapagpipilian. Pero piliin po natin itong may guideline na para din na po tayong mahihirapan. Delete na lang po natin yung mga images na nakalagay sa templates. Palitan nyo na lang ng sariling picture na kuha o kung ano yung komportable ka o gagamit ka ba ng ready template. Pero sa tutorial kong ito, gagawa po tayo ng bago. Click upload para makapag-upload tayo ng mga picture na ayon sa gusto natin. Then click upload media or pwede din drag and drop nyo na lang. Pero ito ang gagamitin natin. Click upload. Then click drive. Ayan. Select the best picture that you have. Click mo lang yung picture at pupunta yan sa layout area. Adjust nyo na lang, tapos crop na ayon sa gusto mo. Tapos lagyan natin ng text. Sundan nyo na lang yung pinamili ko mga ka-YT. At ito po yung mga text style na mapilian natin mga ka-YT. Check nyo lang kung ano yung gusto mo. Pwede din kayo dito magpalit ng kulay, font size, font style,
at kung ano yung gusto mo. Pwede din kayo maglagay ng mga graphics dito ng libre. Save muna natin yung layout natin. Click File, then Save. Adjust lang po natin ang background image, left and right, para makita sa desktop or laptop na gamit mo. Kasi pag di po natin yan na-adjust, ito po yung makikita natin. Ito kasi na size, pang cellphone lang to. Okay din yan, pero sa cellphone lang. Pag nag-open ka ng laptop or sa desktop browser, yan ang makikita. May blanco sa gilid, sa left and right, walang picture. Ayan naman ka-YT, malapit na tayong matapos. Adjust lang natin to at saka download. Pagkatapos download po natin at ilagay na natin sa YouTube channel natin.
tayo. Hanggang sa muli, don't forget to like and subscribe and hit nyo na rin yung notification bell para ma-update kayo sa sunod